lipad! Woo! Dami mga natutuwang bata talaga pagka sa mga big bike, ano? Nung bata ako, ganyan-ganyan din ako eh. Alam mo yun, parang never ko na imagine na magkakaroon tayo ng ganito. What is up, Brogy Stork here, and again we are back with another video. Yes, we are back with naka-Aprilia. Aprilia. Sticker penge. So nandito pa rin tayo sa Siglo Cafe. Check nyo to, check my other vlog. Solid place, napakaganda ng ambience, good food. A big shoutout kay Brother Dax, owner nitong place. Solid. Napakasarap ng pagkain. So ayan, pauwi na tayo ngayon. J-Dirt pa rin kasama. Solid tong ano na to, mga bro. So naka full 6. Brother, ikutan ko lang full 6 na V4S. Napaka-pogi. Ganda ng bike. Panalo. Carbon loading yan, boy. Hinton. Ingat. Eugene. Eto SC project niya, iba. Mas bago. Yan, pang ganito talaga no? Yan sa akin luma Pompa mo. Pwede naman to? Pwede na? Mamaya pa. Yung sa akin kasi, kung papansinin nyo, ito mas maikli. Tapos parang mas yung elbow nyo Sa akin paangat na ganun Pero parang kanino mas maingay? Sabi nila maingay yung ganyang canister So mas mayabang yung canister ko. Oo nga, okay nga. Try natin yung sa atin. Boy, patayin ko Patay ko Compare lang natin mga brokies. Parang pareho lang naman. Nagana, may tayo. Tigil na tong kalungkuhan na to. Woo! Sarap. Malagutoki. Let's go. Inamamigo yung usok. Brother, yun yung owner mga brokies. Yan. Let's go. Grabe talaga tong ano na to V4S na to, napakaganda. Sheesh. Saan tayo? Sabay tayo pa uwi. Sabay tayo pa uwi Let's go! Ay! Sorry! Let's go! Tara! Let's go! Bayan. Ewan ko kung, hindi ko alam kung saan exit natin ito mga brokies. Pero sana hindi tayo, kung bumalik tayo ng Tagaytay kasi ito Sunday, medyo matindi-tindi traffic nun. So malabo tayo doon. Sana hindi doon yung daanan natin. Dami mga natutuwang bata talaga pagka sa mga big bike, ano? Nung
bata ako, ganyan-ganyan din ako eh. Alam mo yun, parang never ko na imagine na magkakaroon tayo ng ganito. Tapos magpapapalit-palit pa tayo ng motor. Ay, pababa naman to. Ikaw pa rin nasa likod ko, Alexis. Banking mo, wala ka pala eh. You know. Sino yung naka-Waze? Ay! Let's go. Parang ang bilis ng pacing natin, boy. Okay lang mabilis pacing, basta kasabay nyo ako. Pag nawala ako sa mga mata nyo, bagal na kayo. 58 kilometers Manila. Sir. Ay, solid to ah. Malupa ah. May jeep. Pasukin ko, boy. May jeep ah. May kubo. Oy, may aso. Kanan daw, kanan. Kanan? Kanan? Go kanan, sunod sa naka-Waze. Uy, yung iba ba nakasunod? Wait lang. Wait lang, tumigil yung iba. Baka mamali ng pasok. Kanan, kanan, kanan. Ganda ng lugar dito. Follow the leader. Guys, ano ba? Kaya tayo nagano. Gaganda ng bahay dito, no? Parang sobrang kalma-kalma lang. Sakto kasi paglabas natin dyan, nasa Balintawak na tayo. Kotse, may kotse. Walang kotse. Aspalto. Oy, oy, kala ko tatawid siya. Clear. May truck ha. Ay, may checkpoint. Char. Init.
Ganda ng ganda ng lugar mga brokies. Sobrang lang. Sobrang chill lang. Kaliwa. Ngayon lang ako nag-ride ng naka-cardo, nakakonect sa cardo. May cardo naman tayo kasi mayabang tayo eh. Kahit di natin ginagamit. Ito pala yun. Gagi, goods to goods. Woo! Woo! Joke lang. Lumilipad oh. Woo! Yes sir. Good shit. Bagal. Saan tayo? Kanan? Diretso? Nagagagawa mo kya? Lipad! Woo! Mga pakyo kayo, sakit sa tenga. Mga animal. Silang Cavite tayo mga brokies. Dito tayo umikot para iwas traffic. Ang saya mag-ride pag nakakardo, lalo na pag sira ulo yung mga kasama mo. Hindi nyo naririnig eh, pero hindi nyo rin naman may enjoy. Kami lang nagkakaintindihan eh. Baka mamaya ma-demonetize yung yung video pagka narinig nyo yung pinag-uusapan namin eh. Woo! Good shit. Solid ride, solid. Gago si JC nawawala. JC, oy, wag nyong iwanan nyo, kasabay ko pa uwi yun. Tabi tayo. Wait. Tayo natin. Let's go. Tara. Tila kayo mga bubuyog na eh.
Yan ba? Gago! Seryoso? Okay mga brokies, nandito tayo sa... Saan tayo? Dasma. Sa Dasma, so medyo mahaba-haba naman yung vlog. Mama mo, batiin mo yung mama mo. Hi mama! Sa YouTube na ako na Torgy! Si Motochronics. Si Eugene, mainit ulo eh. Pero, yun. Quick ano lang naman to, quick ride. Medyo masaya pag marami kami. Alam mo yun, pag marami kami, sobrang saya talaga ng vlogging life. Maraming happenings, no? Yes. Medyo aligagala lang. Oo, medyo ano lang, medyo... Ano inalaban mo naman yung sintas mo? Puta yan, nag-aalipustahan, wait lang. So yun na mga brokies. Padala mo sa bahay, papalabang ko please. Hindi ko na mag-uwi. Para naman yung sa bahay. Hindi ka na maging itim yung sintas mo eh. Hindi makabulag mo. Tutupusin nyo na. Hindi ko matapos yung... Ito, pansinin ko lang, ewa. Ang ganda ng playground dito mga brokies sa Dasma. Tapusin natin yung vlog dito kasi baka tamarin na tayo mag-edit. Diba? Pero yun lang. Maraming salamat sa pagsama. If you're not yet subscribed to the channel, make sure to subscribe and hit that bell button din, syempre. So if ever we have new uploads, ma-inform kayo agad. And of course, don't forget to like us on Instagram, Facebook, and TikTok. Yun lang. Makita tayo pagparami. Mayuta nga ako. Shout.